Hello guys! Kumusta kayong lahat? Ayan guys, maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay sa aming channel, Liza Sebastian. Ngayon naman guys, may mga nagpi-PM kasi sa akin. Sinasabi nila kung pwede ko daw gawin ang challenge, what is in my bag? Diba? What is in my bag challenge guys? Ayan. So sabi ko, sige gagawin ko. Ayan guys. So, ngayon, gagawin ko ang challenge, what is in my bag, guys, okay? So, yung bag ko, guys, ay hindi to siya mamahalin. Yung, ano siya, Minnie Mouse. Ayan, binili ko to sa Chichichi. Ayan. So, pwede siyang handy lang din, guys, ganyan. Ayan. Pwede lang siyang handy. So, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung ano ang nasa loob guys. Ito yung dala ko siya araw-araw guys. Ito. Papakita ko sa inyo kung ano ang nasa loob guys. Okay? So, ito yung ano ang laman ng aking bag challenge. Ayan. Dragi lor, acum eu facem challenge pentru ce avem în geanta mea fiecare zi. Manok la munca, fiecare zi, și cu geanta asta, și ce avem înăuntru. Ayan, guys. So, ano ang laman ng aking bag? Araw-araw, guys. Papunta sa trabaho, pauwi ng bahay. Araw-araw, guys. Okay? So, ayan. Taran! Ayan, guys, yung aking bag. Oh my God. Nangunguna naman, guys. Ayan. Yung aking hand cream. Ayan guys, ito yung aking hand cream. Ayan. Yung aking sanitizer. Ayan siya guys. Sanitizer. Yung aking Johnson BB powder guys. Ayan. So, yung aking maliit na perfume. Christian Dior. Yan siya guys. Para hindi siya mabigat. So for mga small size lang guys. Okay. Sobrang bango ito guys kasi from ano to siya. From Paris. Ayan. Ayan. So, ito naman, yung aking charger. Ayan. Charger. Ito naman yung aking headset sa aking phone na isa. Ayan. Ito naman yung aking panyo, guys. May panyo ako pag summer. Ayan, sa Pilipinas na meron nito. Ayan guys, ako may asthma ako guys. So, lagi akong may dala nito araw-araw. Kahit siguro mga 3 years ago na hindi ako inaatake. Pero meron ako nito guys. Palagi sa aking bag. Ayan. Hindi ako nawawalan nito. Dalawang klase ito guys. Ayan. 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 Ito naman guys. Ito. Pocket tissue. Ayan. Tali sa buhok. Yung aking Bluetooth headset. Ayan. Oh, sorry. Yung aking Bluetooth headset, guys. Ayan. Meron dito. Ayan, syempre, baka datingan tayo ng period, guys, pag nasa daan. Ayan. Yung aking isang phone. Ayan, guys. Yung aking, yan, budget sa araw-araw. Yung aking ATM card. Yung aking bus card. Yung aking metro. Ayan, nandito ka sa loob, guys. Ito yung aking pouch. Binili ko sa Jumbo. Ayan. Sa loob nito, chewing gum. Ayan.
lipstick at saka eyeliner, guys. Ayan. Lipstick. Ayan. Ito, guys, yung aking mirror, guys. Simula pa ito nung high school ako, guys. Talagang hindi ko ito winawala, guys. Ito yung mirror ko. Simula pa ito nung high school ako. So, ayan, guys. Wala na. Ayan. So, yan ang aking laman ng aking bag sa araw-araw, guys. Ayan. Kompleto na, di ba? Ayan, guys. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye.